Mga Idol atin pong pag-uusapan ang magiging laban ni na Canelo Alvarez at John Ryder at ang magiging problema sa laban ni na Diente Wilder at Andy Ruiz Pero bago ang lahat maligayang pagbabalik sa aking channel mga Idol, tera pag-uusapan na natin Ang sikat at bigating super middleweight champion na si Canelo Alvarez at ang kanyang WBO mandatory na si John Gorla Rider ay nakatakdang maglaban na ngayong ika ng Mayo na posibleng gaganapin sa 46,000 seats sa Akron Stadium sa Jalisco, Guadalajara, Mexico. Ang naturang venue na ang maging frontrunner, ayon kay Salvador Rodriguez ng ESPN. Idedepensa ni Canelo ang kanyang super middleweight title laban sa 34 anyos na si Gorilla, rider na may 32 wins 5 losses and 18 wins by knockout, na minamanage ni Eddie Hearn sa matchroom boxing. Si Eddie Hearn ang nagtulak kay Canelo na ipagtanggol ang susunod na laban kay Ryder dahil ito ay magiging in-house fight para sa kanya at ang mga tagahanga ng British Boxing ay nasa sabik na makita ang laban na ito. Pero ang mga Amerikano ay hindi nasa sabik sa laban na ito dahil si Ryder ay hindi kilala, at ang mga nakakakilala sa kanya ay sinasabing isang mahinang boksingero na di uubra sa kakayahan ni Canelo. Si Ryder Dow ay malayo sa boksingero na may mataas na boxing IQ o kasing talento ng mga elite level na boksingero sa 168 division gaya nina David Benavides, Caleb Plant at David Morel. Mas gusto ng mga Mexicano si Ryder ang makalaba ni Canelo para sureball na ang panalo at masubukan ang kanyang operasyon sa kaliwang puso. Kailangang subukan ni Canelo ang kanyang kaliwang puso para malaman niya kung magkakaproblema ba ay maaari pa rin siyang manalo sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang kanang kamay. Kung mananalo si Canelo sa laban na ito laban kay Ryder, ang kanyang susunod na laban ay inaasahang magiging rematch laban kay WBA Light Heavyweight Champion Dimitri Bivol sa Setyembre, Gusto ni Hearn na bumaba si Bivol sa 168 division para labanan niya si super middleweight champion na si Canelo, hindi pa rin alam kung papayag si Bival na gawin yun dahil kakailanganin niyang magbawas ng timbang, at hindi magandang ideya na gawin niya ito dahil interesado din siyang labanan ang IBF, WBC at WBO light heavyweight champion na si Arthur Bitterbiev para sa unification bout. At sa pangalawang istorya ay ating pag-uusapan ang naging problema sa magiging laban nila Deontay Wilder at Andy Ruiz. Nadismaya umano si Diente Wilder sa perang iniaalok ng PBC para sa isang sagupaan laban kay dating IBF-WBA at WBO heavyweight champion Andy Ruiz. Bilang resulta, ang koponan ni Wilder ay nagbabalak talakayin ang isang potensyal na laban kay Francis Ngannou sa susunod niyang laban para makakuha ng malaking pera tulad nina Tyson Fury at Anthony Joshua na karaniwang ibinibigay para sa pakikipaglaban sa mga tulad nina Derek Chisora at Jermaine Franklin kakailanganin ni Wilder na labanan ang mataas na kalibre ng oposisyon. Ang chubby na si Andy Ruiz Jr. ay hindi nakabilang sa kategoryang iyon at di tulad noon. Dahil nas anay na kumita ng napakalaking pera laban kay Tyson Fury, nagugulat ang dating kampyon ng WBC na si Wilder na mag-alok ng mas maliit na kwarta para kalabanin si Ruiz. Isa sa magiging opsyon nila ay kalabanin ni Wilder si Ngano, na wala pang experience sa pro boxing, at uunahan na ni Wilder ang posibilidad na labanan ni Tyson Fury ang dating UFC heavyweight champion. Pinaniniwalaan ng nakararami ang dahilan kung bakit gusto na ni Fury na matapos ang negosasyon kay IBF WBA at WBO champion Alexander Usyk ay dahil alam niyang mayroon siyang madaling laban na maari siyang kumita ng madali laban kay Francis Ngannou. Hanggang dito na lang mga idol.